Last 1 minute po, sermon. Dahil sa mga hamon ng buhay ngayong pandemya, mas mabuti talaga na mag-tech ka muna. Pero, sandali, teka muna. Bago tayo mag-click, mag-like at mag-share, nako, kailangan po tayo muna mag-check up kasi baka naman may problema, dapat parati tayong may extra care. Ako po si Mon Isberto at welcome po ulit sa isa pang bagong episode ng ating programang Tech Kamuna. At napapanood po tayo ngayon sa 1PH Cignal TV Channel 1 at you can also watch us sa Facebook page at saka sa YouTube channel ng 1PH. Mayong gabi sa inyong tanan mga igsuon and I hope maganda po ang ating naging nakarang linggo. Pero mga kapatid, maganda yung pag-uusapan natin ngayong gabi. Dahil hindi ba, first quarter of the new year na. At alam mo na nangyayari sa unang 3 months of the year, hindi ba? Panahon na para sa isa sa mga paboritong gawain nating lahat, ang magbayad ng iba't ibang mga taxes sa LGU, katulad ng mga real property, cedula, business taxes, at simula na rin po ng pagbabayad ng mga dues at loans sa SSS, Pag-ibig at sa iba't ibang mga national agencies. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, paano nyo gagawin yan ngayong taon? Pupunta pa ba kayo sa munisipyo, sa City Hall, o sa mga opisina ng Pag-ibig o ng SSS? Or gagawin na ba niyong ito online? Yan po ang pag-uusapan natin ngayong gabi. Paano magbayad online ng mga taxes at fees ng mga LGUs at ng mga national agencies? Hindi mo na kailangan ngayong mga kaibigan, hindi na nyo kailangan lumabas pa. Ilang pindot-pindot lang po sa inyong cellphone o ng laptop at tapos na yung problema. Para mas convenient, mas mabilis, mas ligtas, lalo na ngayon may pandemya. Ang nga pala, meron tayong bagong variant ng COVID-19. Kaya, to discuss this, we brought together some very interesting guests tonight. Una ang gagawin po natin, pag-uusapan natin, ano yung sitwasyon, ano yung proseso sa mga LGUs. No? Mayors, governors, ano ang proseso. Okay. Tapos, pagkatapos ng pag-usapan naman natin, paano yung proseso naman sa mga national agencies. Okay? So, ngayong gabi, we will have a number of guests with us and we will start off with looking at the technical side muna. Bago tayo pumunta dito sa sa kalye mismo, ano ba yung technology na kailangan gawin para gawin itong sinasabing online payments at saka online transaction ng mga LGUs at ng mga national agencies. So, we will bring together first in the first part of our program, we have some interesting guests for you. Number one, we are bringing together si okay. Sandali, may konting adjustment lang pa. Okay. Ang unang set of guests natin, we'll take a look at the LGUs. No? Ang kasama po natin ay si walang iba, kundi ang Mayor ng Ormoc City, si Mayor Richard Gomez. At kasama po natin siya dahil sa isa siya sa mga LGUs po na nagsimula ng gumamit ng mga online transactions at kasama niya
ang CEO at founder ng Multisys Technology Corporation, si David Admiral Jr. Dahil siya po, ang Multisys po ay isa sa mga kumpanya na nagpo-provide ng mga online platforms for LGUs and national agencies. Good evening, Mayor. Good evening, Mr. Dave. Thank you for joining us tonight. Thank you. Good evening, everyone. Good evening, Mayor. Good evening. Good evening. Long time no see. Mabuti nagkita tayo ulit. Okay. Let's go straight to our discussion this evening, no, Mayor. Yes. Kailan mo ba sinimulan itong mga online services dyan sa City Hall sa Ormoc City, no? When I became mayor, when I became mayor in 2016, nakita ko yung need of ease of doing business, no? And yun, so right away, pinatawag ko yung IT group namin and yung business and processing licensing office namin. And then, pinag-usapan namin na we have to make things here easy para sa mga negosyante, para sa mga tao, pati yung mga payment kung pwede, online na lang. So, that's how it started in 2016. Okay. So, maaga pa pala. Okay. So, since 2016, ano na yung prosesong kumbaga na-install na nyo dyan sa Ormoc City? Ano na ang pwedeng gamitin mga online services ng ating mga kababayan dyan? Yung mga online na services namin sa Ormoc, yung business permit, no, online payment yan. Yung water billing namin, online payment din. And then the business permit renewal, yung water billing inquiry, tapos yung sa real property tax due inquiry, andun din. Pati yung market price index monitoring. And then sinama na rin namin yung mga local ordinances namin, no? Pati yung mga local na batas namin. Tapos yung yung pag-monitor sa price sa market, yan kasama na rin yan. And then we created also yung My Ormoc mobile app kasi uso na ngayon lahat may cellphone, di ba? So at least bubuksan mo lang yung app mo, then makikita mo na lahat nung gusto mong malaman about Ormoc City. Yan, nandito sa inyo. Yan, no. Okay. So, talagang marami ka na mga initiatives na in-install diyan sa sa Ormoc City, no? Let me just bring Dave into the discussion at this point, Mayor, no? Dave, from your point of view naman, no? Gaano kalawak na ang adoption ng mga LGUs, no? Dito sa mga online systems, online payments, online services? Mukhang no choice naman sila ngayon, Mon. Actually, talagang, especially with the new normal, Siyempre, sino ang magsasabi sa citizen na pipila ka pa sa City Hall? At tama yung sabi ni Mayor kanina, talagang maganda kay Mayor kasi even before pandemic, may initiative na siya to really automate the process. But siyempre, every time that we encounter processes and new technique. Kaya may mga may mga innovation lagi na naiisip ng mga LGU. Sa ngayon nagsisimula pa lang pero marami nang nakapagsimula. Pero nakikita ko doon na na nagkakaroon ng mga enhancement yung mga LGUs natin. Kanya-kanyang initiative 'yan, kanya-kanyang technique. In fact, hindi lang siya cashless Naka-focus na rin sila sa sabi ni Mayor kanina, yung ease of doing business. Napaka-importante 'yon kasi hindi lang naman yung proseso importante mapadali, may streamline yung proseso, tapos kung maaari contactless na yung proseso natin, paperless na din, cashless na din. So I think in terms of adoption talagang everyone actually they have to do it. Like yung sinabi ng ARTA, I think they have to go online na rin talaga lahat. Pero sa iyong direct experience, Dave, gaano karami mga LGUs ang kausap mo ang nag-a-adapt na ng ganito mga sistemang ito? Kukunti pa yung totoong naka-end-to-end. Maraming mga, may mga, kasi karamihan sa kanila mo, hindi natin naman masisisi kasi may mga legacy May mga nauna ng mga teknolohiyang na-implement, may mga system na silang na-implement. Kaya, sa assessment namin ngayon, to be honest, nasa 5% pa lang yung totoong may adoption sa analysis namin. Kaya ang ginagawa namin maliit yung yung analysis namin ngayon in terms of like adoption. Like yung meron kaming 50 mahigit na LGU na ino-automate ngayon. Nakita namin talaga na 95% of them ay either meron silang lumang-luma na teknolohiya or meron sila kaya lang offline, yung hindi siya online.
Yung Oh. iba naman ay meron sila pero kalat-kalat yung technology, kaya kinakailangan pag-isahin. Ganun yung nagiging challenges. Okay. Mayor, back to you naman. Sige. Since you started implementing ito mga online services na ito, anong feedback ang nakukuha nyo sa mga, kumbaga, customer ninyo, yung mga constituents ninyo? Ano yung gusto nila? Ano yung hindi gusto nila? Ano yung pwede pang baguhin? Well, yung isang challenge doon yung adoption. Marami naninibago kung paano gagamitin yung online services. And then, ang ginagawa namin, meron kaming mga tao na in charge para turuan yung mga tao on how to go about it. Kasi sometimes, hindi mo pwedeng sabihin, hindi, mag-login lang ho kayo, ganito gagawin nyo. Hindi. You have to give somebody there na sasamahan sila, uupuan kasama sila, ituturo isa-isa. And then, until they get used to it, may confidence silang gamitin yung mga online services. And then nakikita nila with the use of, let's say, yung mga payment system, parang na-realize na madali lang palang gamitin. Kahit nasa bahay sila, hindi nila kailangan lumabas. Lalo na in this time of pandemic, matutuwa sila na madali yung payment system. Actually, it's the ease of doing business. In fact, Dave, yung Office of the Ombudsman, nabigyan na kami ng award for ease of doing business ng Ormoc City. Okay. Yes, so Okay. because of these mga online services. That's why ganado kami to work with mga IT companies like sila Dave, and then yung dinadala rin namin yung mga IT people namin, natututo sila mag-develop ng sarili namin na system, and then through the help of other people, yan nakikita mo how nice it is for the private sector and the government to be working together on things like this. Okay, pero Mayor, kumbaga sa marketing, meron ka bang tinarget na segment ng market mo para simulan itong prosesong ito? Kasi, basta sa amin, as mayor, I really wanted to, nung umupo ako ng 2016, nakita ko na ang daming tao lagi sa City Hall. City Hall. And wala pang pandemic yun, And naisip ko na in this time of computer, in time of nagse-cellphone na tayo, kaya nang gawin lahat sa through our cellphone. So doon talaga pumasok yung interest namin na kailangan ganitong gawin natin. Pati yung business permit renewal namin, pati yung approval namin through the cellphone na lang. Paglabas nung receipt nila, pipirmahan ko na lang dun sa cellphone ko. And then, yes or no lang, approve or disapprove. Pag approve, ipiprint na yun sa office. Pag disapprove, sasabihin sa kanila kung bakit siya na-disapprove. May mga ganon. Kasi kaya ako tinanong yan na Mayor kasi, halimbawa, misis ko, mahal na mahal ko siya, pero hindi siya techie. Pag hindi niya maintindihan, gusto niya meron siyang makausap para matanong. Dapat may help desk talaga lagi. Dapat meron sumasagot sa mga katanungan nila. All the Okay. time. So talagang kumbaga kailangan na merong, kung ikaw papasok ka sa ganitong klaseng reforma, dapat meron kang customer service talaga, di ba? Dapat meron. Kasi lalo na, alam mo naman sa Ormoc, siyempre, kami, consider kami na mga probinsyano kami, we're far away from Metro Manila. We're far away from civilization like Metro Manila. So, maraming tao sa amin, especially in the outer skirts of Ormoc City, sa mga barangay, although meron na silang mga cellphones, pero hindi pa sila ganon ka-techy. So, marami pa rin silang mga agam-agam, marami pa rin silang mga katanungan, marami pa silang gustong malaman at saka gusto nilang matutunan. But you'll see na the interest is there. Okay. Okay, Dave, from your side naman, from the technical side, ano ba ang nakikita mong pinaka-importanting paraan para ma-promote yung adoption? Tama yung sabi ni Mayor kanina, kailangan yung education, kasi hindi mo talaga kailangan pilitin talagang mag-go digital lahat. Kasi number one, minsan yung infrastructure, minsan din siyempre yung know-how, yung kung sino yung gumagamit. Kaya importante na kailangan may mga way tayo to process. Example, yung ibang ginagawa namin ngayon, aside sa mobile app, may website, saka nagde-deploy na rin kami ng kiosk machine for every barangay para yung mga nasa barangay hindi nalalabas ng baryo nila. So doon na sila magpa-process ng mga business permit nila, real property tax nila. So
meron na rin ano doon, may mga dapat naka 24/7 na support kasi minsan pag hindi alam ang gagawin, kailangan merong nagga-guide na ito yung gawin mo. Pero pag nasubukan na talaga nila, pag naramdaman nila na, uy, mas mabilis naman pala na gamitin ito. So yung susunod na okay na eh. Siguro sa umpisa lang, merong transition talaga na i-introduce yung bagong proseso. Mayor, nasubukan niyo ba, Mayor, na i-tap yung mga kabataan, yung mga anak at saka mga apo ng mga senior citizen na turuan yung kanilang mga magulang at saka mga lolo't lola para mas mapabilis? Sila talaga yung merong interest yung mga bata because they have so much time in their hands na hawak nila lagi yung cellphone nila. And yung maganda yung sinabi ni Dave kanina, yung about yung mga kiosk at saka yung ease of using itong mga digital platform. Kasi sometimes, sa experience namin, pag tinuturuan namin sila, ito lang po yung mga steps, pagbayad, pindutin nyo po, agree. Pagtapos nun, pay. So, paid na ho kayo. So, nakita nyo, in-accept na ho ng makina, di ba? Oo. Tapos sabihin lang, ano pa ho yung gagawin namin? Wala na ho kayong gagawin, tapos na po yung binayad ninyo. Okay na po, ganun lang, wala na, tapos na yung nagtataka sila, ganun lang pala kabilis. That's why, when they feel na tinuruan mo sila, then na-experience nila, then they go back to it becomes a habit for them. Babalikan nila ulit yun. Next month, magbabayad na sila ulit ng tubig, makita nila, 3 steps, tapos na kami, Tapos gagamit ka lang ng mga payment system, let's say, for example, Paymaya, yung mga gano'n, or GCash, tapos na. Sabi niya, ganito lang pala kabilis. Kesa yung from your barangay, sasakay ka ng tricycle, pupunta ka dun sa city, pipila ka, napakatagal dahil maraming tao, tapos makikipag-transaction ka, then uuwi ka ulit. So, nakikita nila yung ease of using that cellphone, tapos bayad na lahat. Sa experience nyo, Mayor, dyan sa Ormoc, no? Ano yung mga serbisyong pinaka gusto o pinaka madalas gamitin ng mga tao? At ang ginagamit ba nila ay mga mobile phones, hindi mga laptops o computers? Yes, maraming gumagamit ng mobile phone at saka marami rin yung mga nasa mga opisina using their PC or their desktop, yung business permit renewal at saka yung water billing online payment. Ano yung sedula? Alam mo, siguro, I think that's one thing na kailangan kasi yung sedula, you really have to get your receipt Ini-issue talaga ng gobyerno yung physical receipt. Okay. Dave, from your side naman, ano yung mga nakikita nyong experience ng mga kliyente nyo? Ano yung mga services na talagang ginagamit ng mga kababayan natin? Yes, yung nabanggit ni Mayor kanina, yung business permit, sa amin naman meron kaming ginawang e-cedula, Pero dahil kinakailangan mag-issue ng certificate, dinideliver na rin namin door to door. So like kami, meron kaming 55,000 riders ngayon, Mayor. So nationwide, so we're able to have our own interconnectivity with 15 courier. So after mo mag-apply ng business permit, pag kinakailangan i-deliver, door to door na din. Pagka-apply mo ng real property tax mo or yung mga health certificate, Mayor, yung health certificate, cedula, minsan pa nga pati yung mga barangay clearance, NBI, police clearance. Ano na yun? Online na lang yun. Pagka-apply mo, meron lang kami tinatawag na online evaluation na parang maproseso talaga ng maayos. And then after na maproseso yan, kung ma-approve o ma-disapprove, ano na yan? I-deliver na rin namin yan door-to-door yung mga document nila. So I think it's more on like letting the citizen move, hindi masyadong nag-move masyado. So tama yung sabi ni Mayor kanina, sinama na rin namin doon yung kuryente, yung tubig, yung ilaw, yung SS, yung PhilHealth, yung pag-ibig. So I think it's more on creating that avenue for them to do in a one-stop shop ang tawag ko namin. So I think yun yung nakikita namin na natutuwa yung citizen. Kasi example, kung ako po yung isang citizen, negosyo ako. Uy, magbabayad na ako ng business permit ko, magpo-proseso na yun, magre-renew ako. Ay, dito ako magbabayad ng PhilHealth ko, ng SSS ko, ng PhilHealth ko, ng pag-ibig ko, ng dito ko na rin mag-apply ng NBI ng mga empleyado ko or barangay clearance nila or police clearance nila. So, those are the things na nakita namin na sobrang gamit na gamit talaga, Mon. Ayaw na nila lumabas karamihan sa kanila. Hindi na lang payments ito, Dave at saka Mayor, no?
yung iba't ibang mga serbisyo pwede nang isama rito sa usapan na to? Actually, the programs are limitless, especially now. Like if you go to an IT company like kila Dave, they develop almost anything na maisip mo eh. Kaya na nilang gawin eh. What you conceive, they can really physically do it for you. That's why yun yung kagandahan ng mga IT company. Tinutulungan nila yung mga LGU na katulad namin kung paano ma-develop yung paggawa ng mga pagpapadali ng business processes. Okay. Sige. Pero step back naman tayo, Mayor at saka Dean. Sige, ito maganda na, napakaraming serbisyo na yan, etc. Pero Mayor, paano kayo naghanda para gawin lahat yan? Kasi ang pagkakaalam ko, meron talagang kailangan proseso kang dadaanan para ihanda lahat yan. Hindi lang biglang, meron ka ng payment system. Ganon. How did you prepare? It's really the technological know-how and having the right people in the LGU. Tapos dapat yung mga tao mo sa gobyerno, kami sa LGU, yung mga IT group namin, tuloy-tuloy na nag-aaral yon. Pinag-aaralan na yung mga bagong methods, bagong technology. Tapos they collaborate with mga IT businesses like yung katulad ng kila Dave, no? Dapat ganun, laging nag-i-innovate, laging nag-iisip, tsaka laging nag-aaral. Okay. Dave, anong sagot mo sa tanong na 'yon? Oo, tama. Actually, education is very important. Kaya nga, minsan, mapag-iiwanan lang naman yung teknolohiya kapag luma na yung nagamit ng teknolohiya. Kasi ang teknolohiya, nag-upgrade yan mo, eh. Kaya kami sa Multisys, ang ginagawa namin, meron kang tinatawag na technology transfer. So example, ginawa namin yung isang LGU system, pati yung source code, ibibigay namin yan sa LGU. Kasi hindi namin kayang i-maintain yan na kami. Dapat mismong LGU ang mag-maintain. LGU mismo ang magtutuloy niyan. Kasi 1,700 ang LGU natin. Do you think kakayanin yan ng isang, kahit ilang IT company? Kailangan yung control, yung development, yung teknolohiya, yung source code, yung database, dapat yan, ang may control yan, yung mismong LGU. Para sila na yung mismo magtuloy. Kaya kami, ang position namin, hindi talaga kami yung parang gawin namin for you. Hindi eh. Gawin namin, pero ituloy mo. Ikaw na yung magtuloy niyan, moving forward. Then, nagkakandak kami ng mga seminar, and then, binibigyan namin yung source code sa mga yung sabi ni Mayor na yung IT team niya, kinakailangan ma-equip siya talaga ng yung new technology. So part of our program mo sa Multisys, yung tinatawag naming technology seminar the moment na nag-deliver kami ng teknolohiya sa kanila. Ganun yung ginagawa namin. Pero Dave at saka Mayor, kasi yung tanong ko din, halimbawa, ang mga LGU, katulad ng mga kumpanya, mayroong mga accounting systems yan, may record systems yan, di ba? Yes. Bago mo ma-automate yan, hindi ba dapat babaguhin mo yung sistema? Kahit yung mga records mo, kailangan mo i-automate, hindi ba, Mayor? Kailangan. That's why importante for one LGU yung systems development, no. Para paggagawa ka ng bagong application, dapat in sync lahat ng mga bagong technologies na pumapasok. Hindi pwede na may dumating isang system from one company, tapos hindi siya magiging compatible sa accounting mo or sa treasury mo kasi magkakagulo yung sistema. Oo nga, di ba? Yes. So you have to transform halos lahat ng mga sistema mo. Hindi kailangan mag-uusap-usap yung mga database. That's why it's very important para sa mga LGU na magaling yung mga IT people mo, no? Para kung meron kang naiisip, magagawa nila kaagad yun. Then pag meron kang ini-introduce na isang IT company o isang IT system, nakaka-adjust sila kaagad. May kung kasi hindi pwede na bili ka lang ng system, then ibabato mo lang sa LGU mo. That's why importante when you look at something, kasama mo laging IT group, kasama mo yung mga engineers mo, and then sila yung na nag-uusap. So Dave, how do you approach that question? How do you prepare an LGU or any entity para mag-automate, mag-go online? Ang word na automate, medyo broad yan. Kaya tama yung sabi ni Mayor kanina na hindi basta-basta galawin ng technology at mamaya magkagagulo-gulo yan. Kaya ang ginagawa namin, meron kang tinatawag na migration plan. So, syempre, may accounting system yan, merong legacy system dito, may website dito, may mobile app dito. So, ang ginagawa namin muna, for the moment, gumagawa kami ng bridge muna. So, parang meron kang middleware.
So habang nag-implement kami ngayon ng bagong technology dito, hindi namin ginagalaw yung older technology. It will die on its own later on habang dapat pwede mong gamitin yung old technology habang ini-introduce mo yung new technology, and then in the future yan, maggaganyan na yan and then in the future, di mo na kailangan yung old technology. So ganun yung ginagawa namin na walang disruption sa proseso kasi complex yan Mon. Alam mo ang LGU system noong as a programmer myself, akala ko dati ganun lang kasimple, hindi. Kapag tinignan mo yung loob niyan, yung accounting, yung assessor's office nila, yung business permit, real property tax, may kasama din yan, pati yung mga ang daming permits, complex yan, Mon. Kaya importante talaga yung, yung sabi ni Mayor kanina, na meron ka talagang in-house na IT na magaling. Na kahit na habang ginagawa niya yon, tumutulong lang kami na magkaroon ng innovation, pero at the end of the day, kailangan dapat kaya niyang ituloy yon para may sustainability program yung, yung isang LGU. Oh, sige. Okay, we're gonna, Mayor at saka Dave, we're gonna have to take a break. At we will bring you back for the Q&A session kasi pag-uusapan naman namin ang national agencies after this segment. Okay? Okay. So please, stand by. Mga kaibigan, babalik po kami. Don't go away. We're back mga kaibigan. We just finished discussing paano ba ginagawa na magbayad online sa LGUs. Ngayon, pag-uusapan natin, national agencies naman. At kasama natin for this particular segment, ang spokesperson po ng Pag-ibig, si Attorney Calin Franco Garcia, at ang Paymaya Head of Enterprise Business for Government Sectors, si Mr. Marvin Santos. Good evening, Attorney. Good evening, Marvin. Magandang gabi sa inyong lahat. Good evening, Mon. Good evening, Marvin. Good evening, Boss Mon, Attorney. Thank you. Magandang gabi po. Thank you very much for the two of you for joining us tonight. No, I hope you heard the discussion we had with Mayor Gomez at saka si Dave. No, Yeah. we'd like to take a look now at what's happening sa mga national agencies. No, so Attorney Calin, let's start with you. No, I noticed already. I've been seeing it in the TV at saka sa mga newspapers. Pag-ibig is going online, has been going online. So, Tama po, yes. ano na ang status ninyo? Kumbaga, how would you describe where you are in this journey on going online for Pag-ibig? Very early on, but going very fast. Okay, so ito po yung kwento niyan. Yung Pag-ibig po, ang online platform namin it's called Virtual Pag-ibig. Yes. Talaga pong natapos lang po yan October of 2019. Okay. So, launch namin fully December of 2019. Mhm. So, it was very fortunate that we were able to launch it at least pagkatapos ng 2019 because wala pa, no one could have foreseen what happened in 2020. We had the pandemic, so lahat na po, offices closed, but at least po may paraan pa yung members namin na makipag-transact sa amin online. Ayan po, Feel the Pag-ibig online. Okay. So, ano po yung to understand po kasi yung services na available sa Virtual Pag-ibig, kailangan po intindihin ano ba talaga ang Pag-ibig Fund. So, actually, we have two mandates lang, okay? Savings, okay, and housing finance, okay? So, for savings, ano yung kailangan mong gawin? Di magbayad ka ng contributions mo, di ba? So, that's the right. first
yes. So that's the first feature in virtual pag-ibig. You can pay online. Pangalawa, okay, housing finance ang pag-ibig, pwede ka rin mag-file ng loan online. Ayan po. So you can file your loan online. So these are the basic features of virtual pag-ibig. Meron din po premium features. Okay. I say premium kasi may additional step lang na kailangan. You create a virtual pag-ibig account. But lahat po to ay libre lang po. Okay? So nothing. Wala pong kailangan bayaran, walang fee. If you create a virtual pag-ibig account, para lang kung gumawa ka ng social media account, ganun lang po, no? Kung mag-create ka ng virtual pag-ibig account, meron kang added feature na makikita mo, matatrack mo ang inyong savings, pag-ibig fund savings, at inyong pag-ibig fund loan. So much like online banking po. You can see your savings account, no? So ganun po siya. That's virtual pag-ibig. Okay. So, simple. Pero mukhang marami kayong kailangan gawin kasi halimbawa, no? Di ba sa pag-ibig, yung mga kumpanya, they normally pay, no? That's right. For the employees. Yes. Pero ang tina-target ninyo ay hindi yung mga empleyado ng mga kumpanya. Ito mga self-employed, mga OFW ba ito? Okay, ang target po talaga dito ay this is the individual member, no? So bakit po siya individual member? Kasi po, when you pay online, you have to input pa isa-isa yung pag-ibig fund ID mo, your pag-ibig at MID. So if you are a big employer, syempre po, hindi ayaw mo yung gawin, di ba? Gusto mo isang bagsakan, okay? Yes. Ang sagot po nung kasi, as early as 2013, meron na po kaming online platform for employers, for businesses, okay? That's right. So may online remittance kami. As may online, it's called the electronic ESRS, Service Remittance System Remittance Schedule. Ayun. So for our employers, that has been available since 2013. Okay. Let me bring in Marvin into the picture ngayon na Marvin. So, anong tulong ang binigay ninyo kina Attorney Kanin dito sa prosesong ito? Okay. Sa amin naman po, Sir Mon, gusto namin maging end-to-end ang virtual pag-ibig. So, kinausap po namin yung grupo ni na President Ahmad at ni Attorney Kanin na ang end state po talaga niyan is magkaroon ng online payment. Kasi ang kagandahan naman po nito is hindi na po kailangan pumunta ng tao sa mga pag-ibig offices, mga brick and mortar branches in order to pay. So they will complete their experience online. For example, virtual pag-ibig, you file all the necessary fill out the necessary requirements, submit document, but end of the process, just click on submit and pay using your credit, debit card, or even your PayMaya wallet. Kasi naman po, imagine, Sir Mon, Attorney Kalin, di ba? Mga OFWs natin. So, yung iba, busy sa trabaho yan sa ibang bansa. So, pupunta pa sila sa isang lugar na minsan malayo para lang makapagbayad ng contribution nila. So ngayon, yung mga OFW natin is a good example wherein they will just go to the virtual pag-ibig and then kukumpletuhin nila yung experience nila by paying online using PayMaya or Visa or credit card. Visa, MasterCard, credit card po. So, ganun po ang dinagdag namin features sa pag-ibig po. Pero ang tanong ko, Marvin, at saka Attorney Kalin, kasi alam mo, iniisip ko yung mga kliyenteng tina-target ninyo specifically for this kind of activity, no? Kasi hindi ito yung mga malalaking kumpanya, Kasi, di ba, meron na existing, may existing electronic platform na yun, You're talking here of individuals, no? Who are making voluntary contributions. Wala namang opisina yung mga yun. No? Kadalasan, ang hawak lang nila ay mobile phone. So, ano bang experience niyo? Ako, nagpupusta ako, mas marami atang nangyayari sa mobile phone kaysa sa mga computer. Ano bang sitwasyon? Sa latest data naman po namin, ang gumagamit ng virtual pag-ibig, halos 50-50 po. So, it's desktop and mobile phone, okay? When we notice po actually, especially during working hours, desktop use nagsaspike. So, I get okay. Naintindihan ko na. Okay. Nandun sa opisina. Sige, magbabayad muna ako, So, we also get clamor na bakit pa kailangan idaan sa browser, say Google or Safari, bakit hindi na lang app? So, that's also something that we are working on. I know po itong virtual pag-ibig was all done in-house.
So, this is really done by Lingkod Pag-ibig personnel. Yes. Okay. So, kumbaga, native-born itong sistema natin. Yes po. Pero, Marvin, I think the future is mobile, hindi ba? I don't know, maybe biased lang ako. Ano ba yun? Tama ba? Actually, tama po kayo dyan, Sir Mon. It's not just Pag-ibig but other government agencies like BIR, SSS, PRC. Makikita niyo po sa statistics namin, 60 to 70% po are using PayMaya to pay instead of a bank account or a credit or a debit card. Napakalaki po ng transactions natin ngayon, Sir Mon, using the PayMaya app sa pagbabayad sa virtual Pag-ibig at other government agencies. Pero Marvin, hindi ba that's also due to the fact na, sandali, 30% lang ata ng mga Pilipino ay may bank account? Magandang ano po yan. Maganda po yung nasabi nyo, Sir Mon. Kasi before, sinasabi ng mga tao, bakit ko gagamitin yung virtual Pag-ibig na yan? Voluntary member ako, for example. Wala naman akong bank account. Malayong probinsya ako nakatira. Malayo ang bangko sa amin. Ngayon po, pwede na ho ako mag-download ng isang PayMaya account or PayMaya app at gagawa po ako ng account in just 2 to 3 minutes. Lalagyan ko lang po yun ng laman. And from there, pwede ko na po siyang gamitin pambayad sa mga government agencies natin like Pag-ibig po. So, kaya tumaas po ang acceptance po talaga. Yes. Emphasize ko rin, Sir Bon, as long as you have data or may Wi-Fi connection ka, you can still access virtual Pag-ibig through your phone. Yes. Okay. Pero sige, Attorney Kalin, balikan kita. Kasi sa kwento mo, kumbaga sinwerte kayo, hindi ba? Yes. Timing. Kung kailan na-launch nyo ito, biglang pop, dumating si Mr. COVID o Mrs. COVID, hindi ko alam. Anyway, ano naging experience nyo nitong nakaraang taon? You launched this online platform? Sige, ano nangyari? Okay, sige. So, we will launch December 2019. So, so it was only 1 month for 2019. So, I can only give you a 1 month figure for 2019, no? So, from the month that we launched, we noticed na 3,000 yung nag-transact with with Pag-ibig Fund. So, noong end of 2020, we were at a little less than 300,000 na nagka-transact through virtual Pag-ibig. So, and if we compare that with an amount, sige, I'll put an amount to it, for the single month of December 2019, we received about a little less of 4 million na pumasok na payments through virtual Pag-ibig. But for end of 2020, we were able to receive, nako si Marvin kinakabahan, dumaan to lahat sa PayMaya. Around 865 billion payments through virtual Pag-ibig. So, yes. So we are very proud na it was really more than we expected. So that's 20,000% higher than last year's. Pero kung hindi po apples to apples dahil 1 month lang yung 2019. Yeah. No. Okay, to be fair. But still, magandang numbers 'yan. Pero ang tanong ko din, follow through, Attorney Kalin. Sige, anong feedback naman ang nakukuha nyo sa mga customer ninyo? Meaning, ano yung maganda? Ano yung kailangan pang baguhin o pagandahin o what kind of feedback are you getting? Okay, sige. I can think of 3 right now. Of course, yung una, yung mga mas techy sa atin, gaganda ng feedback. Ay, ang galing. Kuha ko agad. I got created an account. I was able to track my savings na. Ang galing. The other one, hindi ko po alam kung ano yung age group nila. But the other one, ito po yung nagsaspike kasi natawag lagi sa aming contact center. So when you create a virtual Pag-ibig account, so we need your Philippine mobile number, okay, and your email because we need a 2-factor authentication. It's a security measure po yun. Ang laging tawag sa amin, nakalimutan ko yung yung password ko or yung so okay. But the other one po is more a system concern for us. The third concern is hindi ko po natanggap yung one-time PIN ko sa mobile number that I gave. Okay. So these are some of the issues that we have been getting. These are the top issues we have been getting. So yung sa one-time PIN to, we are tracing also of course with our mobile carriers to ensure na nakakarating yung yung one-time PIN. Yes. Okay. Pero isa pang napansin ko kasi, I was looking at your processes, Attorney Kalin. At saka, Marvin, you can bring in your inputs too, no? Kasi, paano nyo hinahanda yung customer nyo? Kasi, pag nag-fill out ka ng form, ano ba yung mga mother's name, birth, saan sila pinanganak, no?
Tapos meron pang tanong na yung 3 question tungkol sa kanilang password, mga ganon. Is there an orientation or preparation process para hindi magugulat yung mga customers? Ay, nandun siya sa gitna ng process. Ay, paano ko sasagutin itong tanong na to? Nangyari na rin sa akin yung mga ganyan eh. So how do you address that problem? Yes, okay. So, sir, so right now, thank you for mentioning that you've seen our commercials and our other materials. So, kumbaga po sa marketing side, nasa awareness pa lang kami. So, we are really just putting the word out there. But for those naman po, yung preparation, we prepared our contact center. Talaga pong may orientation dito. May step-by-step demo na sila mismo mag-create ng virtual pag-ibig account. And I have seen the feedback from our contact center. Ano naman po to is this commendation na talaga pong I forget na the age po but she was able to share that step by step at it took them almost 10 minutes daw para create siya ng virtual pag-ibig account. So natuturo pa daw kung saang part ng screen, upper right po, sa medyo bandang gitna po sa left. So Kasi po talaga. Attorney Karen, mayroon pa ditong requirement na may photo of government IDs at saka magsi-selfie ka pa. Yes. Naku, dami po sa mga selfie na nakukuha namin. Yung government ID po, passport, nakasara naman yung passport. So this is, we really need to put more effort in making our instructions dummy-proof. Yun po talaga ang namin. That is the goal, to make it as easy as possible. Yes. Marvin, anong input niyo dyan sa tanong na yan? Kasi, sa payment side, alam mo, pag pera ang pinag-uusapan at magbabayad, ninenervyos yung tao kahit wala siyang nervyos. Di ba? So, paano nyo ina-address yun? Actually po, Sir Mon, dalawang factor po yan. Una po is on the consumer side. Paano po magbukas ng Paymaya para makapagbayad ng pag-ibig? Doon po sa pag-download ng Paymaya at pagbubukas po, or pag-register po, sinigurado ho ni Paymaya na user-friendly po ang aming interface para ho talagang mas mapadali ang pagbubukas ng mga ating kababayan ng Paymaya account. So, yun po is parang nagtuturo na po tayo ng elementary or kinder pa nga po kung paano siya gamitin. So, madali lang po ang pag-download at pag-register. Pangalawa po, Sir Mon, Marvin, sandali, pasok ako. Hindi elementary ang problema mo. Ang problema mo yung mga senior citizen. Opo, tama po kayo dyan, Sir Mon. Yun nga po, like we mentioned, it's really user-friendly at marami pong instruction, simplified instruction that we are sure po na maiintindihan po ng kahit sino. So, especially ngayong pandemic, magandang halimbawa po dyan. Sinabi mo yan, Marvin, kahit sino, maintindihan, ha? Dapat meron na kayo ng sermon. Dapat meron na kayong Paymaya. Kayo dapat ang meron yan. Ang magandang halimbawa niyan, sermon, is that during the 2020 SAP ng DSWD po, ang magandang nangyari po dyan is pinush ng government natin na maging digital na po yung ayuda. And from there, sobrang dami po ang nag-download ng mga e-wallets katulad ng Paymaya. And of course, sa una, marami hong katanungan kung paano gamitin to, paano mag-download. But of course, together with the partnership with the government agencies po, talagang yung information dissemination po natin, alos din na po tayo natutulog para lang maibahagi natin information. And I think, more than ilang percent na po ng ating mga kababayan ay may e-wallet na po katulad ng Paymaya kasi ginamit po nila ito para ma-receive yung ayuda nila. That's the first part po. That's right. Opo. The second part naman po, Sir Mon, is that kunyari may Paymaya account na ako. Pupunta na ako kay virtual pag-ibig. Paano ako magbabayad ngayon? So ang ginawa po ni Paymaya is on the social media pages namin and also yung sa mga website namin. Meron po kaming FAQs po doon at almost once or twice a month, naglalagay po kami ng instruction on how to pay. Even may video po nga kami ginawa dyan step by step kung paano po magbabayad sa mga government agencies. So ikaw ba nagsasalita doon, Marvin? So step 1. Ganun ba yun? Opo. Ako po yung nagsasalita pero ibon yung image, yung Maya. Ganon. And if I may interject, Sir Mon, especially sa mga dual citizens natin, the Filipino citizens and the senior citizens, the problem is not the willingness and the capacity to learn. Kasi andyan po yan. Alam ko po,
popular na popular ang Facebook sa ating senior citizens. Mm. So alam niyo po, okay, marunong po kayo mag-online shopping. So alam niyo po, you can navigate the digital world. Okay? Oo nga naman, no? Oo nga So, naman. what is the challenge to government agencies? The challenge is yung dependence ng ating citizenry sa physical resibo. Alam mo naman yan, resibo. Kasi pag sinabi mo, mamaya kulang ang bayad ko, may hawak akong resibo. So, Tama, it is Oh. the challenge to the government agencies to assure, okay, they're paying public that your records are intact, and your records are clean, and your records are being taken into account. So, it's really Okay. trust us, ganun po siya. Ayan. Pero kaya siguro, Attorney Calin, it's also useful para sa mga pag-ibig members na maging virtual member sila, hindi ba? Kasi Tama po, yes. pwede nila ma-check yung records nila. Oh, up to date ako. Ganon, di ba? Tama po. Yes. Precisely why it was, Mm. kaya po talaga linagay namin yung feature na yun dun sa virtual pag-ibig. Okay. O sige, pero ako, I think we will be taking a break in a few minutes, but before that, no, ito ay isang tanong. Tatanungin ko din si kina Mayor ito eh. I might as well start with you. Pera itong pinag-uusapan natin. At alam mo, kalat na kalat ngayon sa social media at saka kahit sa, sa TV at saka sa radyo, maraming mga scam. Di ba? Mm. Yung cyber security threat, no, may mga nandoloko diyan at nawawala yung pera ng mga tao dahil nag-transact sila online. Anong ginagawa niyo para iprotektahan itong proseso niyong ginagawa sa pag-ibig? Okay, sige. So, unang-una po, actually, and I think si Marvin can help me with this, through PayMaya po. Si PayMaya po is helping us with our anti-fraud systems. Yeah. Okay? Mm. So, unang-una po, sa pag-create mismo ng virtual pag-ibig, of course, with regard to two-factor authentication, ano po yun? So, kailangan po, may two ways kami of contacting you. Email at Philippine mobile number para po masigurado na ikaw yung tao na gire-register ng virtual pag-ibig account. So, bakit po? Kasi po, Ako si makikita Mon nila- Isberto, ako yun. Tama po. Tama po, okay. yun. Okay. Yes. So, pangalawa, pag nagbabayad ka na, paano ko alam na hindi dukot yung credit card na ginagamit mo? Yes. So, doon po, doon ko po ipapasa ang microphone ko kay Marvin. O sige Marvin, pinasa na ni Attorney Calin. Ano Thank you, sagot mo Attorney. doon? Okay. Oh. We can actually look it in two ways po, Sir Mon. The first one po is the user po. Of course, the users po natin gumagamit po ng debit card, credit card, or PayMaya wallet. If they're Okay. using a debit or credit card, may security level na po na tinatawag, or EMB na tinatawag, 3DS po, yung mga issuer natin na bangko. That's right. Okay? Oo. Di ba ho? Oo. Okay, kaya po, pag nag-transact po kayo, for example, usually nakakatanggap po kayo ng one-time PIN. Kasi for example, Mon Isberto yung nag-transact, pero ang may-ari pala ng card si Attorney Calin. Si Attorney Calin ang makaka-receive ng one-time password. Ma-alert ka agad siya, bakit may gumagamit ng card po? So that's additional security layer po on the issue, on the consumer side. On Ito the yung payment Marvin, ito yung sinasabing kasi para ito yung kasama doon sa two-factor authentication ba? Kasama Yes, ba yan? OTP. Ah. Yes po, two-factor authentication, which is the OTP po, one-time PIN or one-time password. Mm. And that's the first half of it. The second half naman po is on the payment side naman po, pag magbabayad na kayo sa pag-ibig. So, si PayMaya po, as we all know, yung gateway po namin, and si PayMaya is registered and licensed po kami ni BSP. And at the same time po, before you can offer a payment gateway, marami po kayong pagdadaanan ng security clearance kasi yan, yung mga kailangan magpa-accredit, kailangan lumusog ka sa maraming bagay. And isa pa po is, meron po kaming ginagawa, kahapon nga po, nag-meeting kami ni Attorney Karen, hindi lang ako naka-attend attorney kasi may mga meeting. May dinadagdag po kaming additional security features sa pag-ibig at sa ibang government agencies natin. We call it the fraud tool. So, doon pa lang po sa fraud tool. Yes, fraud tool. So, never a chance or never an instance na mangyayari na magagamit ni Mon Isberto pang bayad ang card ni Attorney Calin. That's the technology po. Hindi po pwedeng gamitin pang fraudster. Hindi pwedeng gamitin ng fraudster yung ano po. So, marami pa naman laman yung card ni Attorney Calin. So, ang nangyayari dyan, Sir Mon, hindi makakalusot. So, we're actually installing it. We're in the process of installing it. Additional features po yan sa virtual pag-ibig po. Abangan niyo po yan.
O sige, Marvin, Attorney Khalid, we have to take a break, no? And when we come back, pagsasama-samahin na natin kayong apat para pag-usapan yung mga, sagutin yung mga tanong from our audience, okay? Mga kaibigan, babalik po kami. Don't go away. Okay, welcome back mga kaibigan. We're back here at sa Teka Muna, sandali. Yan, okay. So, at unfortunately si si Mayor Richard Gomez had to meron siyang meeting ngayon. Tinawag siya sa isang meeting, so he's unable to join us dito sa question and answer portion. Okay? Pero kasama natin ngayon si Dave Admiral, ang founder and CEO ng Multisys Technology Corp. At saka siyempre si Attorney Kalin Franco Garcia, Pag-ibig spokesperson, at saka si Marvin Santos ng Paymaya. Okay, welcome back. Attorney Marvin, okay? Nasaan si Dave? O mamaya, we'll bring back Dave. Okay. Sige, but in the meantime, let's start with the questions kasi maraming tanong sa iyo, Attorney Kalin. So, sandali ha. Okay. Hinahanap ko yung mga, yan, here it is. Okay, na-bring up na niya actually ito eh. Pero from Jennifer Gregorio, good evening po. Official receipt po ba yung makukuha sa online payment? Okay, Paano ako makakakuha ng kopya? Kasi inuutusan lang ako magbayad ng pag-ibig ng tita kong OFW. Okay, sige. Yes, Miss Jennifer. So actually, what you will get, ang makukuha niyo po pag nag-online payment kayo is called a TRN, a Transaction Reference Number. Okay, ito din yung makita niyo pag nagbayad kayo say through GCash. So TRN po siya. So paano kung sige. In the strict sense, pag tinignan mo siya, hindi po siya nakalagay na Pag-ibig Fund Official Receipt. So, pero po, ang visa po niya ay para pong Pag-ibig Fund Official Receipt. Okay? So, pag tinanong po ako dyan, may hawak din po akong resibo. Sabi po ng aming Commission on Audit that a transaction reference number is as good as a Pag-ibig Fund Official Receipt. Ayan po. So, we are backed by the Commission on Audit. Okay. Dave, si Marvin, you want to add anything to that? Kasi I think it's a very common question. Paano yung official receipt ko? Nasaan? How do you handle that, Marvin? Okay. May agreement naman po kami together with the government agencies like Pag-ibig that Paymaya is not the one sending the official receipt po. What we're doing is that nagsisend po kami ng confirmation receipt just to ensure that yung mga consumers po na gumamit, makikita po nila, may proof of payment po sila. We call it the confirmation receipt po. They can receive it via text or via email po, Sir Mon. Okay. Ito naman ito madugo itong tanong na ito eh. I think this is also a Pag-ibig question from Lenny Vadel. Paano kapag magpapapalit ako ng coverage? Halimbawa, sa Pag-ibig o sa SSS. Pwede ko ba rin bang gawin yan sa computer or online? Hi, Lenny. Oo. So, sa virtual Pag-ibig ko, if you mean you want to change your status po siguro, maybe from voluntary or self-employed or under government, a government employee ka,
So, that cannot be done through virtual pag-ibig. Wala pa yan sa virtual pag-ibig. But, Okay. paano mo gagawin? Kailangan mo ba pumunta ng opisina namin? Lalabas ka pa ba? Hindi po. You can do that through our contact center. So, these are the contact details of our contact center. If I may share po, this is open Go ahead. 24/7. You can dial 8 pag-ibig or 87-244-244. You can email us, contact us at pagibigfund.gov.ph, or you can chat with us through our website. Just look for the chat icon po on www.pagibigfund.gov.ph. So, again, ito po pwedeng gawin ang change of status, pwedeng gawin or change of coverage, pwedeng gawin through our contact center. Hindi na po kailangan pumunta sa aming mga opisina. Okay. Thank you very much, Attorney. Ito, isa naman madugong tanong ito. From Tana kay Antoy. Paano man po, sir, ma'am, kapag may mali akong nalagay sa detalye ng payment, anong pwede kong gawin? Okay, Mr. Antoy. Oo. So, on the Pag-ibig Funds part, sige, hindi ko po sigurado kung anong ibig sabihin mo sa nagkamaling detalye. Siguro naman po hindi mali yung pangalan, no? Yep. Baka po pwedeng mali yung amount, ganun po ba? Okay. So, kung pwede po mali yung amount, oo, gusto nyong bawasan, or siguro po bawasan kasi kung dagdagan, di bagay na lang kayo ulit. No? Kung gusto nyong bawasan, so depende po, no? We have options for you. Kung may overpayment ka po on your housing loan or say on your contributions, you can call, again, any of the contact details that I gave earlier, and then you can request, may request na yun, pwede bang i-refund na lang sa akin yung payment? Yeah. Okay, that refund is an option. Pangalawa po, pwede pang i-consider na lang as advance payment. Para po sa next month, kung makalimutan ko man, may bayad na ako. So those are your two options, refund or request to consider as advance payment. Okay? Okay. Again, it's the amount ang mali po, ha? Okay. Pero attorney, here's a related question. I might as well ask you this thing. Arlan Gregorio, tanong lang po, pwede bang mag-refund o kaya mag-cancel ng bayad? Okay. Yes. So, yes po, pwede ka po magpa-refund kung excess yung payment na yon. Okay. Pag-cancel yung bayad, okay, mahirap-hirap po yan. If it's due already, meaning due na po talaga yung payment, due and demandable na by us, okay, I cannot promise. So, we will see what we can do. Ang Pag-ibig Fund naman po, we always consider meritorious reasons. Okay. Okay. What's another scenario? Ipapa-cancel ko yung payment kasi hindi naman talaga due and demandable. Nabayad ko by mistake in advance. Yes, okay, we can refund that. Okay. Okay. O sige, ito, Dave, I think this question should go to you, no? From Ike Pago Arboleda, question. Does it mean digitalization and automation will have less and less people or staff? Kailangan din bang magbawas ng tao kasi na-overtaken na ng technology ang ibang processes? Kasi sa mga munisipyo, ang daming ng tao, not to mention ng mga ghost employees. Ano masasabi mo doon, Dave? Siguro, on the ghost employees, I cannot answer that. But, I don't believe that digital transformation is to lessen the human interaction, human manpower. Normally kasi, when you speed up the process, the more na magiging mas efficient yung magiging proseso ng isang gobyerno man yan or private, magiging mas productive, no? Kaya nga sa ibang bansa, if you try to look at it, yung mga progreso ng mga bansa, yun naman yung maraming trabaho, ano? Kaya I think digital transformation is actually a stepping stone of the country so that in the future we can provide more jobs in the future. So example sa isang LGU, yung topic natin po kanina, the moment pala na na-automate mo na yung proseso, mas maraming nagagawa pa silang iba-iba pang mga innovation pa or activities pa, mas marami silang magagawa. Kaya pala ko continuously yung nagagawa ng isang LGU kasi masyado silang naka-tie up na dun sa manual na proseso, kaya yung ibang trabaho hindi nasisimulan o hindi nagagawa. Tama. Kaya for me, it's not I don't really believe that. Personally po, I don't really believe that innovation or digital transformation will lessen the manpower. It will actually amplify pa the moment na mas organized yung mga proseso natin. Dave, attorney, at saka Marvin, we're running out of time, but I need to ask this last question. Rona Santos, paano po masisiguro na secured ang personal details namin sa sistema nila at hindi kakalat ang personal information namin online?
Dave, Marvin, siguro, anong sagot nyo dyan? Yeah. Siguro na yung... Parang ano, security of Yeah. personal or private information. Paano yun? How do you deal with that challenge? Just sa amin, as a software company, since once we deliver the system to a certain government agency, sila ko yung nagmamanage yan. So ang ginagawa ko namin dyan ay nilalagyan ng mga layers of security, saka may compliance po sila sa data privacy. Kung sino po yung owner ng data at sino po yung processor ng data, kailangan po yan ay transparent. At syempre, kung sino yung may-ari ng data, dapat meron siyang layers of security para sa ganun ay magkaroon po ng security, hindi lang yung information nila, but to get more trust and confidence at the same time. Sa amin naman, sa Multisys, as part of our assistance also sa government, sinasamahan na rin ho namin ng mga technology like yung blockchain namin. So we're able to implement this in several to make sure na walang alteration of data, to make sure na hindi mahahack, to make sure na yung ating information ay hindi pwedeng ma-access lang ng basta-basta kasi meron siyang dalawang security, meron siyang dalawang storage. So maraming way po ngayon Boss Mon, in terms of like complying with the data privacy and cybersecurity at the same time. Okay, I'm sorry. Sinasabihan na ako, shutdown na. Wala nang oras. Sige, maraming salamat, Dave. Dave Almirol, si Attorney Kalin Franco Garcia, at saka si Marvin Santos. Thank you very much for joining us tonight. Maraming salamat. Thank you, Boss Mon. Marvin, Thank you. ma'am, thank you. Okay, maraming salamat po uli sa aming mga panahuin. And of course, thank you very much to all of you na sumaybay sa discussion namin. Sana po ay meron kayong natutunan at napulot na aral dito sa ating discussion ngayong gabi. Laging tandaan na malaki ang pakinabang ng gadgets. Pero teka muna. Think before you click. Ako po ulit, si Mon Isberto, ang inyong tech lolo. Pero sabi ng iba, tech tito daw. Anyway, magandang gabi muli sa amin dito sa 1PH. Kami po ang boses ng pinagkaisang Pilipinas.